Alright, good evening mga kagonggong. Welcome back sa ating vlog. Today is mag-unboxing tayo. Today is mag-unboxing tayo sa ating biniling motherboard sa Ryzen processor. Ayan, i-unboxing natin to at ikabit na natin. Ngayon po, ito natin yung laman ng ating motherboard. May kasamang manual at saka CD. Ayan. So, motherboard natin is B450 Aorus M. Ayan, B450M yung Aorus. Siyempre, kasama ang SATA cable at saka backplate. Siyempre, yung magpapahuli yung 3M na logo ng Aorus. Kalat. Of course, pasamin natin itong AMD Ryzen natin. Yung pasamin ko yan. Ito is Ryzen 5. Ryzen 5 3600. Yun. Yan. Yan. Balik na natin yan. Hindi ko magpapawisan. Tanggalin lang natin siya. Wow! Diyos ko! Panahon ko is yung araw mo.
Ryzen 5 is. At ayun po mga choy, so tapos na natin ikabit yung motherboard tsaka Ryzen 5 3600 natin na processor. So yun, gumagana naman at smooth naman yung functions niya.